Hi guys! First time na magmukbang kami ng lingko. Yan. Kabanding, mukbang tayo. Meron tayong Mukbang. shrimp. Alam niyo kung bakit siya gumawa ng shrimp? Ang tawag dito? Garlic shrimp. Kasi nanood siya ng... sino mo? Kailin? Nanood siya ng mukbang ni Lin TV. At Sinaing. Paksiw na galunggong. Sausawan, patis, lemon. Ako'y magkakamay. Matagal akong hindi nagkamay. At ang ating Gulay. cabbage. Ayan. Anong luto ng cabbage mo? Nilaga lang. Tapos siyempre, itong cook natin. Hindi mawala yan. Alam niyo po yung aming mga ulam Ugas-ugas kamay. Ang ulam po namin ay puro pangat. Pangatlong init. Hindi Hindi ito ay bago ito. Bagong luto yan. Bago ito. Nainggit siya kay natakam siya kay Lin TV kagabi nung nanonood siya ng video. Ginutom niya ako eh. Tapos ito, pansit na nung isang araw pa namin niluto. Pero love ko ito. Talagang itong cabbage na in-steam, tsaka ito ang talagang mag-pair sa atin. Yan. Kain tayo. Break time ko po. Sarap. Lunch break ko sa trabaho. Yan. Pero ito ang gusto ko talaga. Butter, garlic. Yung akin. Kumuha ka na siya. Ito may kasamang talong po yung ang tawag dito? Tapos to, sausaw. Paksiw na galunggong, ito Leng. Paksiw na galunggong. Sobra namin ito kagabi. Kaya nilagay sa fridge. Tinamad ang lingko na magluto. Kaya ayan. Puro pangat ang aming ulam. Ang sarap. Ang sarap pala ng paksiw pagka yung Pinaksiw. bahaw na. Sabihin yung kinabukasan na. Yung shrimp, masarap. Baka hindi na makain ito. Ay, pamilya yan eh. Nabigyan mo ko niyan. Ayoko mawak. Ay, huwag kang kumain. Alam nila, very sweet ka sa akin. Tapos di mo ako pagbabalat niyan. Pag ganitong mukbang, walang sweet yan. Kaya nga mukbang eh. Kinakailangan ikaw ang help yourself. Hindi yung... Ang tagal ko nang hindi nagkamay. Para kami prinsesya nga kwan. Ito po yung aming dessert. Gawa po ng aking anak. Ang panganay kong anak. Uy, birthday pala ni ko na. Ito ay Oreo cheesecake. Tsaka itong isa. Hindi mo lang binati. Ito ay cake Ang prinsesya ko eh, pagbab. Yeah. Thank you, Lingko. Love you. Kunyari pa ito, hindi naman ako matitiis. Pero ang sarap. Ang sarap pala. First time yata natin magmukbang. Pero pag mukbang ay kailangan ubusin. Hindi ko maubos ito. Kasi pag lunchtime hindi ako kumakain na marami sa lunchtime. Teka. Ang lingko ay hindi humadaldal pagka yung Paksiw na Gigi. Pag kumakain, gusto niya concentrate siya sa pagkain. Pero ako ay madaldal. Ay, nagmukbang na yata tayo noon. Nung kwininto natin ang buhay natin sa Canada, kung paano tayo nagsimula.
Paano tayo nagsimula sa Canada? Wala na pong mga serving spoon pag kami lang dalawa. No? Ang sausawan po namin ay ano, patis at saka lemon. Sarap. Sarap kumain. Gusto kong kumain ng daing, kaya lang takot ako kasi alam nyo na mga senior, madaling tumaas na mga blood pressure. Lamig po sa labas ngayon. Minus, ano ba yan? Malamig. Minus, ano ba yan? Hindi ko makikita. Ano ba yung minus ngayon? Ay, minus 17 lang po ngayon. Ayan. Kaya, okay. Tsaka cloudy. Sana po kumakain na rin kayo dyan. Tingnan nyo po, ako ang daldal ng daldal, pero video ng linggo ito. Kasi pag yan ay kumakain, i-concentrate siya sa pagkain. Ano daw itong ano eh? Ito daw ay yung ulo daw ang makolesterol. Pero yun naman ang masarap. Basta ulo. Ba na naman ulo? Ikaw, masyado ka. Mga ulo na isda, mga salmon, mga... Sa bagay. Hindi po ito, hindi ito fresh. Pre-cook yan. Kaya dito kasi naka-frozen na. Bira kang makabili ng fresh na shrimp. Kung may fresh man eh, mostly ay na defrost na. Walang press dito, puro frozen. Meron din siguro. Pati misis nyo, frozen na rin. Dalamig. Meron din, natuloy yung sipong ko. Meron din siguro, kaya nakala natin ay tawag dito. Sariwa, inalis sa pagkaka-frozen. Di-frozen din. Dinipros lang nila. Hindi masyadong lasa mo talaga na hindi fresh. No. Ito na lang ako. Yan. Mas gusto ko yun. Yun ang kainin mo. Para hindi ako mahirapan Bigyan mo pa ako. hindi magtalo. Mahirap ang talupan. Hindi naman. Kaya lang, naka-istorbo yung pagkain. Masarap nga yung... Ay, naulog. Masarap nga yung pinaghihirapan. Di ba? Masarap ang reward ng pinaghihirapan. Naku, mapaparami ako ng kain. Usually hindi ako kumakain ng marami pag lunchtime. Ayan. Usually yung mga leftover namin pag Friday namin kinakain. Tinamad itong lingko. Kasi hindi... Nag-relax. Hindi maganda yung gising ko eh. Nag-relax siya. Nagpapatugtog lang siya ng mga Ilocano songs. Bakit naman di magandang gising mo? Napuyat nga ako kagabi kuha ng balita. Balita nino? Ng kung sino-sino. Ayan. Tikman ko nga itong pansit na pangat din. Masarap ang pangat guys, para walang masayang. Gawin yung pangat, ang inyong mga leftovers. Ang tinatawag namin ditong pangat ay pangatlong init.
masyadong pinainit. Ikaw ang painit. Ako ba nagpainit? Hindi maganda itong cabbage, matigas. Bakit? Hindi tulad na nabibili natin noon. Sarap po ng ganito. Paborito ko ito, yung steam na cabbage, tapos sinasawsaw sa patis at lemon. Ang partner niya ay ano, yung halabos na shrimp. Ay, ang sarap. Mapapadami ka ng kain. Mamaya na lang yan. Pansit na yan. Okay na ako sa paksiw na galunggong. Maya-maya, wala pang 2 oras, magmimerienda na. Natulo ang sipong ko sa ano. Ang linggo, maya-maya kain ng kain. Daming matigas itong Ha? Itong... Maraming matigas. Sana all. Anong sana all? Mas gusto ko yung talagang hindi pre-cook. Na ano? Sala-salapat na yung kamay namin. Dagdag ko nang nakain na kanin. Pag kami hupong dalawa, ganito kami kumain. Tumpas ko. Wala nang serving spoon. Minsan nga, isang plato lang pinagkakainan namin eh. Para daw, tipid sa ugasin, di ba, Leng? Lalo na't pag ako hindi maghuhugas, di. Isa lang. Pag siya po ang toka sa paghugas, ay, isang plato na lang kami. May dishwasher naman, kaya lang minsan di niya ginagamit. Mas gusto niya yung hinuhugasan niya. Iba talaga yung fresh, no? No? Hindi maganda ang paano. Mas masarap yung lalaki pa. Ang lalaki pa naman, oh. Yun, lalaki. Hindi malinis ang gawa. Hindi, pre-cook pero niluto pa uli ng lingko. Niluto niya sa butter and garlic. Yan. Kaya lang sinunog mo yung garlic niya. Dati nakakarami ako ng shrimps pero ngayon parang mas gusto ko yung galunggong. Galunggong na ano. Ba't nato na si Pungko? Kanin pang konti. Ay, nalaglag. Usually sa ako kumakain eh. Tigas, oh. Ha? Okay lang naman ah. Ganyan din ko. Pag kumakain tahimik ako, daldal ng daldal. Hanggang sa minsan nabubulunan na ako sa kada daldal. Ay, magkwento ka naman. Kain na rin po kayo. Ano ko, kwento ko. Huwag niyo pong sayangin ang mga leftover, lagay sa fridge, ipainit. Pero may mga taong hindi kumakain ng leftover. Pero ang lingko, okay lang sa kanya. Basta ang gusto lang niya ay Katabi ka. Ha? Gusto ko lang nasa tabi ka. Oo. Kasi Para kayo makakain ng gusto. para mautusan. Hindi po yung ang gusto lang niya yung may pinagpipilian siya. Di ba? Para daw hindi siya nasasarapang kumain pag wala siyang pinagpipilian. Kahit ang pagpilian niya ay sardinas. Basta kahit na hindi siya maselan. Hindi siya maselan sa Pero ako naman ay maselan ako sa amoy. Pagka ayoko ng amoy ng pagkain, yun. Pero okay naman yung... Ewan ko, basta may amoy ng pagkain na ayoko. Pero yung mga laki tayo sa bagoong, patis, at saka naman, okay sa akin yung mga Indian food, okay lang. Ewan ko, basta merong akong inaayawan na amoy. Pero bihirang bihira. Hindi ako maselan kahit
mga ano, yung mga liver, mga papaitan, kinakain ko lahat yan. Wala akong basta gusto ko yung amoy. Pero yung mga, di ba masabi nila masarap yung mabawang amoy. Gaya ng mga daing. Yun. Gusto ko yung mga yun. Kaulan. Gusto ah. Gusto. Ayan. Sana kumakain din kayo. Sabayan nyo kami. Ang sarap. Busog na ako. Ako din. Sabi nila, ang mukbang, ubusin mo daw lahat eh. Ako, hindi na po namin maubos. Patawarin na po ninyo kami at kami mga senior na. Maliliit na ang bituka. Lumiit na ang bituka. Kaya hindi na kami nagpupunta sa mga buffet na mga restaurant kasi malulugi ka. Lugi na ang lingko. Pero nung kabataan ng lingko, naku, Diyos ko, lugi ang restaurant. Malakas itong kumain. Pero ngayon wala. Siya ang lugi. Pagka nakain sa Ayos. Daldal na ako ng daldal. Ikaw naman tahimik. Kumakain eh. Sarap. Sarap po ng talaga ito. Kahit ito lang ang ulam ko. Kada daldal ko mamaya mabulunan ako. Parang hindi ko na kayang kainin ito. Mamaya na lang kaya. Sarap nito po. Cheesecake. Luto ng aking panganay. Ginawa pala, hindi niluto. Kaya lang, iwan ko itong kanyang Hindi ko pa natikman itong kanyang cake pops eh. Siguro masarap yan. Ay, ang sarap. Sarap ng lasa ng na anuhan sa kamay ko. Kala ko puto yan. Kala ko puto. Hindi Sarap din itong talong. Yan na. Pampadigay. Hindi namin kaya na magmukbang pala. Mamaya uling hapon. Parang, Pinangat na mamaya yan. talagang yan ang pangat talaga. Pangatlong init. Kasi kahapon, niluto kahapon. Pinainit ngayon. Ngayon lang ito niluto O nga, hindi yung iba. Ngayon. Kaya mamayang hapon, pangatlong Hindi gusto kong lumabas, kaya lang baka biglang mag-FaceTime. Birthday kasi ng apo ko, yung apo kong panganay. Wala siya dito, pero baka, usually pagka ganyang hindi kami magkakasama, sa FaceTime kami nagse-celebrate. Madulas ngayon, maraming isno. Ano ba isno? Madulas. Gusto ko sanang lumabas, maglakad-lakad sa outlet, kaya lang baka mag-FaceTimean sila. Sarap. Oras na. Hindi namin naubos. Hindi namin kaya. Pero ang sabi nila, mukbang Pero naubos ko kanin ko Tsaka yung aking naubos ko yung nilagay ko sa plato ko. Ayan. Namiss ko ang magkamay. Takal ko na hindi nagkakamay, kumain. Ikaw na huli, ikaw ang gimis. Ha? Ikaw ang nahuli, ikaw ang magpunyan. Ang daya mo, hindi ka naman nagluto Hindi. Magbabay ka na. Video mo ito Bye guys. Salamat sa pagsama ninyo sa amin, sa aking lunch break. Sarap ng tanghalian namin, mga kabanding. Alauna na pala Ay, painom nga ako niyan. Para dumikay din ako. Minsan ko nainom din ako nito, pero yung kanyang nakikisip lang ako sa kanya na mga nainumin. Okay mga kabanding. Lamig. Salamat sa
Hugas muna ako ng kamay, tapos kakain na ako nito. Pagsama ninyo Maraming salamat po. sa aming Sana po ay munting tanghalian. sana po ay maganda din ang inyong araw. Gaya namin. Yan, magpaalam ka na. Video mo yan. Sana lahat nakakakain ng ayos. Yan na. Uy, sus. Yan, nagbibigay na ang lingko. Yan. Sana lahat ay Lahat ay masaya. masaya, Sa- masalunat sa Ilocano. Darating na Healthy. Pasko. Healthy ay masalunat. Nasalunat. Tayo yung magbigayan. Kung may bibigay. Kahit wala, kahit makunti. Share lang. Share. Oo. Kung anong meron. Kung anong kaya. Sa bagay. Sige po, bye-bye. Ako nang mag-off nito. Bye guys. Bye. God bless. We love you all. Thanks for watching. Ingat-ingat kayo. Keep safe.